sunod na yan, production kami. Prago ang siyawa. Number 4 from Carmenville, AU. Hoy, ami ba mo na ako yan? Angelica Di Mapook. Ang Angelica Di Mapook. Wala dyan. Diyan, iwana. Wambak na siya niya ako. Number 5 yung kay Kadun. Number 5 ka. Ikan sa Kaytayan. Number 7. Pwede pa ka-training na. From Mangawan. Nabato na gilingin na. Nabato na gilingin. Okay, pagpaka na sila. Di sa muna ko, kay introduce din yung mga kaugalingon. Wala ba mapil, Mr. Lawson ako sa akin. Kaya kaping. Dong, kalau nama dong. Okay, ako sa sila nilay dahon. Okay, nyatay. Ako Radia, wala lagi number 5. mother tongue. Kinsa man? Sobrang mother tongue, hindi pwede Bisaya. Ah. Kaya nalaman ko naman ng Bisaya at Malay. Can you speak English, please? Karon na ko ba? Idol gitu kamor. Idol di kamor. Mereka buang. Binatay! Laman! Idol kita ya, Bang. Ayo, Fred, ayo, Fred. Manny Pacquiao.
Bro, kanta kay Ehem. Sa Gudihay. Mag-price po. I-charge na? Ipagpisa niyo na, Bor. Kurang ang wrong turn. Okay. Remix? Remix? Wala!